Alright, so welcome back sa ating Mumunting Channel. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano magpalit ng carbon brush. So, ito yung gamit ko na impact drill, heavy duty, Bosch GSB RA13. Ayan, so, mahigit 5 taon ko na itong nagamit at ngayon, papalitan ko ito ng carbon brush kasi parang manipis na yung carbon brush na sa loob kasi pang heavy duty itong gamit na to. Kaya matagal ko na rin itong ginagamit at ngayon na dumating na sa atin yung Bosch na carbon brush galing sa Beltmate. So shout out sa mga taga Beltmate sa Shopee, salamat sa pag-deliver sa G&T. Alright, so ngayon punta naman tayo dito. Yan, so original to. And so makikita natin sa original is ginamitan nila ng Torx wrench dito sa may screw niya, imbis na star screw. So yung mga fake, malalaman mo rin yan kung ang ginamit nila is yung mga star screw at yung materials. So ayan. So ang technical description naman ito is 650 watts ang power, rated power niya. At yung bigat naman ito is 2 kilogram. Ang chuck capacity naman niya is minimum 1.5 mm. At yung maximum niya naman niya is 13 mm. Ngayon kung walang load, ang RPM niya is 3,150. At ayan, so yung dimension naman niya, ang width niya ay 70 mm. At yung length, yung haba ay 262 mm. At ngayon yung height naman niya, ayan, so yung height niya is 190 mm. Ayan, so sa drilling diameter naman niya sa concrete is 13 mm, drilling diameter ng kahoy is 20 mm, at yung steel naman niya is 10 mm. Ayan, so magandang klase ito na bilhin nyo. So nabili ko to sa halagang 4,500 pero hindi ko alam kung magkano to ngayon. Siguro na sa mga 5,000 ata o nasa mga ganyan lang, 4,000 to 5,000 yung range nito. Ngayon na dito meron tayo ditong Torx range ng Hotitchi. Ayan, so bumili ako nung nasa unit tap, madaling nasira yung dito, madaling nasira. So ito naman isa parang magandang klase ito na Torx hex range. Ayan, so ito na yung carbon brush natin. At yan, umpisa na natin tanggalin to, baklasin to. Kasi naawa na rin ako dito kasi matagal ko na itong nagamit at parang manipis na yung carbon brush niya. Malakas yung sparking niya. Ngayon, kung may nakikita kayo na sparking sa drill nyo, is normal lang yan pag ginamit nyo ay brush type na motor. Kasi tumatama yan sa may commutator bar at yun ang kukos ng sparking niya. Ngayon, ito yung advantage ng brush type sa brushless type na motor. Ang brush type kasi is madali lang ayusin, palitan mo na lang ng carbon brush at good to go na. Kaso yung brushless, mahirap yun ipaayos, mahirap yun ayusin. Kaya ngayon, yan yung advantage ng brush type na motor. Ngayon, kusang tutigil yung brush type na motor, halimbawa wala ng carbon brush, is kusa yung tumitigil kaysa sa brushless is yung mga windings is parang yun yung madaling masira. Alright. Ayan, so gagamit tayo ng T20 na Torx wrench. Ayan. So ito yung pangbukas natin. Ayan. Thank you.
Alright, so ayan, natanggalan natin yung mga screw. So wala nang mga screw. So medyo nahirapan tayo, no? Kasi maiksi lang yung torque strength niya. So ngayon, kuha na natin yung 5, 6 na screw niya. So mahirap talaga pag ganito, hindi pa nabuksan. Mahirap pa tanggalin yung mga screw niya kasi nasa original pa to. Ngayon na gumamit tayo ng, so nahirapan tayo dito, so gumamit tayo ng flat screw. So pwede lang naman na flat screw na gamitin nyo, basta kasya lang dito sa may flat nya. Yan, so may pahaba kasi dito, yan. So pwede rin yan gamitan ng flat screw. So yan. So ngayon ang susunod natin is tanggalin natin tong chuck nya. Right. Yan. So meron siyang bearing dito. So yung spring nya, tanggalin natin to. Yan. So meron din siyang nakalock dito, banda. So ito yung tanggalin natin din. Alright. So pwede na natin tong baklasin. Gumamit lang tayo ng flat screw dito. Dahan-dahan lang para hindi ma right. Alright, so bunutin lang natin to. Ayan, so maganda ang pagka-plastic nya. Matibay. Alright, nandito yung carbon brush nya. So yan, manipis na yung carbon brush nya kaysa dito sa original. So ito yung original nya na bilhin natin. So itong carbon brush nya is wala ng kasamang connector dito. So diretso na yan dito kasi may spring. So yun, medyo manipis na yung carbon brush nya, kaya palitan natin dito para maganda yung hatak ng spring nya. Ayan. So yan, tagal na kasi ito. Alright, so ito yung kahit saan dyan, magkabaliktaran, okay lang. Yun na. Ito yung stator nya dito. At may bearing din dito. Ayan. So ngayon na kunin natin tong carbon brush nya. Ayan, so kusa yung malalaglag pag hinatak nyo to. Alright, so ito na yung carbon brush nya. So yan, medyo manipis na siya. Alright, so ito yung kagandahan nya kaysa sa brushless. Mahirap pa i-repair yun kaysa dito. Ito is kukusa lang, mamatay yung drill nyo pag naubos na tong carbon brush nyo. So in my case guys, kailangan na tong palitan kasi yan, napudpud na. Right, so sabi ko kanina is para maganda yung hatak ng spring niya. Alright. So balik na natin. Dapat ingatan natin yung tools natin para matagal pa nating magamit. Right, so yan, na sakto na yun. Sakto yan sa loob. Ngayon dito naman tayo sa taas. Yan. Ayan, so ganun na ninang at babagsak yan, kusa. Okay.
Alright. Yan, so nahulog na yan. Yun, lagay natin yung isa. Yung bago. Ano yun? Alright. So, ganyan lang kadali yung paglagay ng bagong carbon brush. So, mas madali lang maglagay ng carbon brush kaysa pagtanggal nito. Mahirap tanggalin to. Ganitong klase na impact drill. Alright. So, balik na natin to. Yan. So, sigurahin natin na hindi na iipit tong wire nito dito. Yan. Alright, so ito, naka dito yan. Siguruhin natin hindi maipit. Tara. Good yung wire niya, yan. So, balik natin. So, nakaslock na siya. So, iikot mo natin to. Alright. Ayan. So, pre-wheel na siya. Alright. So, next natin is ibalik natin yung lock dito. Yun. Right. Right. Ang next is ito. Yan. So, balik natin to. So, medyo lagyan lang natin dito ng grasa. Para ganda yung ikot niya. Right. Balik na natin to. Chuck niya. Right. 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 So, ibalik na natin yung mga screw niya. At higpitan na natin. Alright, so bago natin higpitan itong mga bolt natin dito, so dito naman is mahigpit na banda dito at dito rin sa gilid. So paanda rin natin na nang mabilis lang kung okay ba yung paggawa natin. Alright. Okay. So gumagana siya, so it means okay siya. Sa reverse naman, reverse natin kung reverse ba. Alright. Okay. Alright.
Right. So ngayon na higpitan na natin 'to. All right, so tapos na nating mahigpitan 'to lahat. Ayan. Ayan, so ngayon na i-check natin final test natin. Plug natin 'yan. So wala nang spark dito. Ayan. Ayan, so tanggalin natin to. At ito yung pinalitan natin. So ayan. So pansinin nyo napurol na siya. Pero nasa sa inyo yan kung palitan nyo yung drill nyo ng carbon brush. Kasi kusa lang naman mamatay yung drill natin kung wala ng carbon brush. Pero nasa sa inyo yan kung palitan nyo. Kasi sa akin, hindi ko na hinihintay na ma-purol na to o wala nang laman yung carbon brush natin bago palitan. Kasi nakakasira din yon sa performance ng ating drill. O hindi maganda yung performance niya pag punti na yung carbon brush. Alright, so magkano lang naman yan. So ilalagay ko sa description below kung magkano tong magkano ko nabili tong carbon brush na to. Ayan, so ilalagay ko sa description below yung saang shop, sa Shopee. At alright, yan. So sa mga bago pa lang dyan, dumaan, paki-subscribe, paki-like at paki-share. At sana may na-share akong maganda sa inyo. At magandang araw sa inyo. Thank you at bye-bye.